Boss, you know. Nagulat. Nagulat doon sa aso. Buset, ang ganda na ng voice ni kuya eh. Kuhanan ba yun? Nakuhanan, tindi nun. Sabi ko, takte dahil si Klaway ko. Ang bira. Voice ni kuya. May aso kasi. Ba't kasi may aso eh? Kanino aso ba yun? Tabi nyo kasi aso nyo. Nagja-jogging. Bira. Grabe yan ah. Hindi ako makamove on. Isa pa nga manoorin natin. You know. Wait a minute, get it how you live it.